Iyan na, uh, mapupalang araw mga idol, Luzon Visayas at Mindanao at sa ating mga kababayang OFW, kumusta? Kumusta po kayo sa ating mga kabisnes at mga kapapi? Ayan, na-miss ko kayo. Grabe, ano? <laughs> uh -huh. Bito mga idol, uh, halos uh, pitong araw, no? Pitong araw na hindi tayo nakapag-reaction. Almost one week. Pasensya na kayo kasi pumunta po tayo sa Ligaspi para sa isang napakahalagang misyon at habang nandun ako sa Ligaspi, ang dami na pong mga nagme message sa akin. Ano po yung pananaw mo sa mga nagaganap ngayon sa kabisnes? Isa po dito ay ang kontroversya na kinasangkot na ni Bay doon po sa tila na misinterpret ang kanyang mga hakbang nung gumawa po siya ng vlog. Ano po, yung pagbablog niya uh, isang araw. At ito pong kanyang blog, ito pong vlog ng ka-business na kung saan siya po ang humawak ay akin pong pinanood doon pa man sa sa Bicol nandoon pa ako sa Bicol ay pinanood ko na ang ina habang umuwi ako ay pinanood, pinanood, ko muli at ito po mga idol ang ating pupuntuhin gusto ko lang pong magbigay ng aking uh, opinyon payo ano po para kay uh, uh, Kabis, uh, para kay Bay Papaya nang sa ganun po mga idol ay uh, marinig niyo naman po ang aking mga punto de vista Una po sa lahat, kung atin pong titingnan yung pong video, maganda sana kung naabot natin hanggang sa dulo. Kasi nakita ko yung two sides of the coins ng pagkatao ni Bay sa video ito eh. Dalawa kasing uh, personalidad ang nakita ko rito. Unahin natin doon sa una. Noon sa una, nung kanyang sinabing uh, sinabi niya, asan ba yung aking mga kapwa kagwang? Ayan, ererel to ko, di ba? Sinabi niya, sinabi niya doon. So, Pasensya ka na, bay, pero doon pa lang, doon pa lang nung sinabi mong RRL to ko, nagkaroon na ng misinterpretation sa iyo yung tao na tila bagang sa paghawak mo ng camera, sa paghawak mo ng camera ng kabusiness, ay tila nagkaroon ka ng power. Parang lumakas eh. Parang may pumasok sa iyong superpower sa iyong katawan. At na-elevate ang iyong personalidad doon sa iyong kapwa, kagwang. Yung po yung nakita natin. Nung pumasok po siya, although kung titingnan natin, parang pabiro lang yung kanyang mga sinabi. Mga sinabi, uy, asarap ng buhay. Napuna pa niya nga si Damon, no? 15,000 sabi niya yung salary. Uh, di ba? So, tawa lang sila ng tawa dito makikita natin ano nga ba ang naging kaganapan kasi hindi naman natin masasakop yung anggulo ng kamera. Yun lang ang nakikita natin pero yung ibang anggulo ng kamera na hindi nasasakop at hindi nakikita ng tao, ano nga ba ang kaganapan? Kasi nagtatawanan lang sila. So para sa akin, parang, parang biro lang siya pero nagkaroon ng misinterpretation sa mga audience na parang tika, parang maring biro siya. Kasi po, kung mamarapatin mo bye. maganda naman yung hangarin mo. Eh. Maganda yung sinabi mo. Yung pamamaraan lang ng pag, uh, pagbagsak mo ng inyong mga punto, ang tila na misinterpret ng lahat. Kasi lumabas na parang naging powerful ka nung hawak mo yung kamera. Tandaan ho natin, kahit matagal na ka hindi pa rin maiisa santabi na ang level po ay pare-parehas pa rin kayong kagwang. So kung mayroon mang ipapaalala o mayroon ka mang nais na ipalala sa iyong kapwa kagwang, gawin mo siguro, ay dear for suggest, gawin mo ng uh, yung parang in manners na hindi ka mamimisinterpret mami, mami, mami misinterpret ng mga viewers. Kasi dito bumagsak eh. Dito nagkaroon ng misinterpretation at nahusgahan na, oy ibang klase na si Bay. Naging busy type si Bay. Ha? Parang lumaki ang ulo ni Bay dito. Kaya lang, kung titingnan natin, yung kanyang hangarin is i-force ang kanyang mga kapwa-kagwang para magtrabaho. Mayroon pa siyang mga sinabi na maganda sana, di ba? Nung sinabi niyang, uh, ah, di po ba, dapat tandaan natin yung sinabi ni Kuya, pinapaalala sa atin ni Kuya, yung mga reminders ni Ka-Business ay pinaalala niya. Magandang punto 'yan. Magandang punto 'yan para imulat ang uh, ang mga kapwa kagwang uh, sa mga payo at advice ni Ka-Business. Kaya lang sa bandang dulo may bumagsak na naman doon eh. Yung sinabi niya, eh kapag nakalimutan na mabilis tayong mabilis kayong mawala, 'di ba? Parang ganun. So magkakaroon talaga ng misinterpretation doon sa mga viewers. Kasi tandaan natin, ang viewers nanonood lang sa sakop ng anggulo ng kamera na nakikita. Hindi na kayang panoorin o saklawan ng opinion ng viewers yung hindi nakikita ng kamera, yung behind the scene. So dito, nagkaroon ng misinterpretation. So sa akin lang siguro, uh, payo ko lang kay Bay, pag mga ganitong mga crucial na mga mga statement, pwede sigurong sabihan mo ang iyong... Kung mayroon kang nais na ipayo sa iyong mga kapwa, pagwang, uh, pwede mo na sigurong sabihin, uh, off cam siguro, para mas mainam at makaiwas ka doon sa hindi magandang uh, paghuhusga ng tao sa iyo. Kasi kung babasahin natin ang comment section, naawa din ako kay Bay. Kasi kilala ko naman si Bay. Alam ko namang hindi ganun si Baye. Yung pamamaraan lang ng kanyang delivery, doon siya nagkulang eh. Doon, kumbaga, yung bang parang yung mga... mga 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 salitang magkukunik para mabuo yung sentence. Yun lang yung may kulang eh. Babilis yung bigkas niya kaysa iniisip niya. Kaya may mga kulang, may mga lapses na words na hindi niya nabigkas na siyang naging dahilan para magkaroon ng misinterpretation sa kanyang mga sinabi. Yun ang pananaw ko ha? Again, ito, ito po, patas lang po ito. Now, marami ang uh, nagsasabi doon. Ah, nag-unsub na ako kay Bay. Marami ng mga, mga sabi na nag-unsub na ganito. Ayaw ko kay Bay, ayaw ko ng ganito. So siguro, ano, ganito lang po yun. Paano natin maitatama ang isang Bay kung iiwanan natin siya? Hindi po masamang kunahin kung ano man ang kanyang pagkakamali. Hindi po masamang payuhan siya kung ano man ang kanyang pagpakamali. Pero to the point na mag-aansab tayo, sapat na bang dahilan yan para bitawan natin siya? Huwag natin kalimutan na si Bay ay sako pa rin ng pamilya ka-business. Sako pa rin ng mga kagawang. At no one is perfect. Walang sino mang taong perfecto. Maaring ang kahinaan ni Bay is yung pamamara ng pag-deliver niya ng kanyang nais sabihin. It is because may, ano ba tawag doon? Uh, may baryan sa kanya kasi bisaya siya, ano? So, maaaring ganun, kaya nagkakaroon ng misinterpretation yung delivery ng kanyang message. Pero wag naman sana to the point na iiwanan natin siya. Kasi dapat tayo bilang manunood, tayo ang maging susi para pukawin ang mali niya. Para itama ang kanyang mali. At ang pag-ansab natin sa kanya ay hindi po magiging rason na maitatama natin ang mali. Bakit? Kasi kulang, hindi na ninyo panonoo rin siya eh. Paano natin siya maitatama? Hindi po masama ang magpuna. Hindi po masama. At hindi po masama ang magsuggest kung ano ang dapat gawin. Pero to the point na iiwanan natin siya, yan po naman ay hindi kaaya-aya. Una, marami pong mga responsibilidad na kinakaharap si Bay mula sa kanyang paggagamot sa kanyang anak, sa kanyang pamilya, sa gastusin ng kanilang uh, mga pang-araw-araw kinukuha na po ni Bay doon sa kanyang YouTube channel. At paano natin makikita kung nagbago na siya? So, 'yun po yung punto di vista ko doon sa mga taong nagsasabing ay ayaw ko na kay Bay, nag-ansab na. Ako. Okay. Para naman kay Bay, huwag mong gawing negatibo itong mga ginawa na komento iyo ng tao. Una, hindi po masama ang magpaliwanag. Hindi po masama ang humingi ng sorry at pasensya dahil sa ating kakulangan. Kakulangan sa pag deliver ng mga salitang nais natin sabihin dahil may variance tayo. Hindi po masama. At hindi rin masama na gamitin mong stepping stone ang anumang pamumuna sa iyo para mas lalo pang ma-improve ang sarili mo. Take it as an constructive criticism. Yun ang maipapayo ko sa iyo. At kapag ginawa mo yan, bay, higit pa sa mga taong nag-ansab sa iyo ang babalik sa iyo. Bakit? Kasi babalik yan sa iyo. Yung mga taong umalis sa iyo, baka business ka naman. Alam kong mahal ka nila, nagkaroon lang ng misinterpretation. Pero katulad ng sinabi ko mga idol, ilang bisis kong pinanood yung video. Kung umabot naman tayo sa dulo, doon mo makita naman yung other side ng personalidad ni Bay. Kasi doon sa dulo, pinaliwanag niya. Pinaliwanag niya ang mga punto. Magaganda yung kanyang paliwanag doon sa kanyang mga kapwa kagwang. Kaya nga sabi ko eh, kung, kung ang video ay panunoorin mo hanggang doon lang sa pinuntahan niya sa quarters yung kagwang, doon sa mga sinabi niya sa mga kagwang, at dahil na inis ka, umalis ka, hindi mo tinapos, wherever mahuhusgahan mo si Bay sa senaryong nakita natin. Pero kung panunurin mo yung kabuwang video, mayroon siyang pinakita the other side of the coin, eh, na parang na-justify niya yung rason kung bakit ginawa niya yun. Dito maganda yung kanyang mga sinabi. Maganda yung kanyang pinaalaan uh, uh, mga payo sa kanyang mga kapwa-kagwang, which is reasonable naman kasi tinanggap din ng kapwa niya-kagwang. So, para sa akin, Ah, hindi lang ako sure eh. kasi kung kung natapos ninyo yung video, ano? Pero para sa akin, isa lang. Isa lang. Moral lesson tapusin natin ang video bago tayo magkomento. Tapusin natin. Ito din reaction ko, tapusin nyo bago tayo mag, bago kayo magkomento. Tapusin natin. Yun ang isa sa moral lesson sa mga viewers. Para makita natin yung kabuuhang deliberasyon ng mensahe ng video kung paano niya ito i-deliver, kung ano ang gusto niyang mensahe para sa mga audience. Kasi tandaan po, yung component po ng video dapat, di po ba, yung greetings, and then, yung topic, kung ano po yung topic na bubuksan, kung mayroon po tayong mga tinatawag na mga question and answer, mga mga problema na kailangan solusyonan, then yung last doon is yung ano po, yung tinatawag na resolution, kung paano yung suggestion mo na mareresolba ang kabuuhang problema na kinaharap ng bidyong yun na yung, yung ginawa. ba diba? Parang ganun yung component. So, nakita ko yan doon sa dulo kay Bay. Nakita ko siya. Kaya lang, katulad ng sinasabi ko, kung hindi mo naabot dyan, dito tayo mag-uumpisa. Then, payo ko rin kay Bay. Siguro, pag-isipan mo na ang mga kailangan mong bitawan, Bay, since tanggapin mo na mayroon kang varian sa pananalita. So, maging mahinahon, pag-isipan, kung ito po ay sa tingin mo makakasama sa damdamin ng uh, iyong kapwa, Siguro ibang estilo ang pwede mong i-approach. Huwag yung masyadong napuna mo sila ng direkta kasi lumabas, naging superior ka sa kanila. Naging superior. At yan ang hindi, na kayang, hindi kayang tanggapin ng mga viewers kasi alam nila from the beginning na pare-parehas lang kayo pag -uha. So ang mayroong karapatang magsalita, it is ka-business. Ang kapwa kagwang kung maari lang, ang maari lamang nasabihin nila is advice na mayroon. Kung uh, kumbaga parang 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 polite na pagdi-deliver. -de so, ito mga idol ay talagang nasabi ko lang na maganda yung kanyang hangarin yung bagsak lang ang hindi ikinaganda kasi nagkaroon ng mga lapses doon sa mga pagsasalita o yung sentence na ginawa niya na nag naging dahilan upang ma-misinterpret siya. At tila tingnan na, Uy, tika, bakit naging busi si Bay? Bakit yumabang si Bay? Yun yung comment, ano? Bakit nag-iba ang tima ng pagkataon ni Bay? Pero para sa akin, para sa akin, nung pinanood ko hanggang sa dulo, maganda yung kanyang sinabi, about sa kagwang. Kumbaga nabura yung unahan eh. Nabura kasi nandun yung reminders kung ano yung mga pa, yung mga mga inire-remind nila sa kanila ni Mr. Kabislas which is nag a din yung kagwang. So, eh, ibig sabihin, walang problema kasi ang sinabi ni Blay ay napag-agrehan. Nandun si Borno, nandun si Sibong, nandun pa rin, di ba? Nandun pa rin sila habang naglilinis na ng sasakyan. Sa kabilang banda, mga idol, sana itong blog uh, vlog na ito. Kapulutan natin ng aral, ano, hindi lang natin sa punto ni Bay, kundi para sa atin. Na minsan, uh, ingat tayo sa mga pagsasalita na ating babatawan kasi maaaring maganda man ang ating layunin, pero magkakaroon siya ng negatibong impresyon sa mga manunood na magiging dahilan para mapuna tayo. Pero ang higit kong ipinauunawa sa inyo, sa loob ng matagal na panahon, Sibay lang ang bukod-tanging kagwa na nanatili kay ka na kailanman hindi niya iniwan si ka mula sa una nang dalawa pa lang sila ni isto. Ito sana ay magsilbing kredito para sa kanya. Hindi po masama punahin natin ang kanyang kamalian pero huwag sanang dumating sa punto na atin siyang iiwanan sapagkat tandaan kung iiwanan natin siya. Ang sakit ng kalingkingan ramdam ng buong katawan. Magiging problema ni Bay kung paano niya matutugunan ang kanyang pangangailangan at kapag nangyari yun, magiging problema ng kabusiness kung paano din siya masusuportahan. Higit maganda kung atin pong susuportahan si Bay upang maging malaya siyang makagawa ng kanyang mga vlog at kumita dahil marami din siyang mga kailangan tugunan sa kanyang anak, sa kanyang pamilya, higit sa lahat sa mga misyon na kanyang gagampanan. Ako po si Taong Gala naway nakapagbigay tayo ng isang makaliwanagan patungkol po sa vlog na ito. Medyo huli man tayo sa reaksyon pero sana po ay naibigay natin ang ating reaksyon video sa lahat ng mga nagsasabing ano ang pananaw ko sa nangyaring ito kay Bay Papaya. Kayo mga idol, comment down below. Nais ko rin pong marinig mismo dito sa video ito ang inyong komento pagkat kaparte kayo ng video ito. Sa muli po, bago po tayo matapos, please do connect and follow Ka-Business Official, Ka-Business Family and Papa Dens. Isama po natin mga idol ang ating mga kagwang by Papaya, Intoy, uh, Buknoy, Bugi, Bung, Bornok, at syempre, andyan po si Damo, at syempre, kasama na rin po natin ang ating mga magigiting na mga reactors. Huwag niyo pong kalimutan taong gila. God bless us all. Mapagpalang araw po sa ating lahat. So mga business sa uh, mga po, baki supportahan natin si Taong Gala, no? Okay. po. Ayan po ay uh, reactor ng ka official at Papa Dean's TV. Nagpaalam po yan mga kabisnes business na, uh, paki-supportahan po natin siya. Taong Gala. Salamat po na marami. God bless po.